Upang mas mapalago pa ang lokal na produksyon po ng manok sa bayan po ng Bautista naman, ilang magsasakang sumailalim sa pagsasanay sa chicken production at tumanggap ng mga sisiw mula sa Department of Agriculture, Agricultural Training Institute Regional Training Center or DIATI-RTC1. Kaagapay ang Municipal Agriculture Office ginanap ang 3 araw na pagsasanay na nakatuon na sa tabang pangangalaga ng manok at paggawa ng sariling pagkain gamit ang aabot kayang lokal na sangkapa. Layo ng nasabing programa ang pagpapalakas ng kaalaman at kasanayan ng mga magsasaka sa pagpapalaki ng manok upang matulungan sa pagpapalago ng kanilang kabuhayan at sa lokal na supply ng karne sa bayan. Samantala, nagsagawa rin ng kamakailan ng Basic Meat Inspection Course or BMIC ang ahensya po ng Santa Barbara, Pangasinan bilang bahagi pa rin ng pagpapaunlad ng kakayahan ng mga sektor ng agrikultura at produksyon ng karne. IFM News. IFM News. IFM News.